Yo, what's up guys? Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel, I Vidal ang Tenderang Cute. So, ayan guys, nakaayos ako ngayon guys, naka-makeup ako guys, lip tint at saka nakakilay ako. Kilay is life. So, ayan guys, pupunta ako ngayon sa Pure Gold Bacoor guys, pero bago dyan, may pupuntahan akong wholesaler na store. Titingnan ko muna doon kung nandoon yung mga gusto kong bilhin na wala na dito sa aking maliit na tindahan. So, ayan guys, dadaanan ko muna yung wholesaler dun sa may SM Bacoor. Hindi siya talaga mismo SM Bacoor, kundi tapat ng SM Bacoor. Naka-ano ko dun guys. One time kasi guys, pumunta ko ng Palawan. Napansin ko doon, mayroong wholesaler doon na hindi naman siya gaanong kalakihan na ano guys. I'm sorry guys kasi napakaingay ng mga bata dito sa amin. Naglalaro po sila. So ayan guys, ayan na lang guys, yun, pupunta ako sa SM Bacoor, sa tapat lang guys, dun sa may ano doon guys, wholesaler. Kung meron na, madami akong nabilig doon guys, yung mga kailangan ko pag nandoon, so hindi na ako pupunta sa Pure Gold Bacoor. Pero pagka wala yung kailangan ko doon sa wholesaler na yun, malamang guys pupunta talaga ako ng Pure Gold Bacoor. So ayan guys, yun lang guys. Hindi naman gaano kadami yung aking ano guys, yung aking pamimilhin guys, kasi nakabike lang po ako. So ayan, hindi ko kaya na ngayon guys, kasi yung bike ko guys, sira-sira na siya, hindi na siya yung katulad nung dati na matibay-tibay. So ayan guys, konti lang yung ano ko guys, isang bag lang siguro guys, yung mga wala lang talaga ako guys, like yung crispy fry guys, and yun yung coffee ko black guys na napaka mabenta, tsaka coffee ko blanca. So ayan guys, papunta na po ako ngayon kasi masyado ng hapon, baka wala na akong maabutan. So ayan guys, samahan niyo ako. And nandito na ako sa highway guys. So ayan, highway na. Wala masyado gaano sasakyan ngayon guys. Masyadong ano guys, nakakapagod magpa-jack. May motor kami pero hindi ako marunong mag-drive ng motor. Gumagamit ng motor namin guys is yung kapatid ko lang, tapos yung pagkamay ng Hirap, ganun lang. Baka siguro guys pag uwi ng asawa ko, saka ko pa magagamit yung motor. Wala pa ako sa kalahati guys, hinihingal na ako. Guys, malapit na ako, nasa SM Bacoor na ako, malapit. So ang gagawin ko guys, liliko po tayo dun sa kabila. So nandun po yung sinasabi ko sa inyong wholesaler. Pwede wholesale kasi ilan lang naman yung aking mga binibili ron guys eh. Hindi madamihan. Maliit lang naman yung tindahan ko eh. Super liit lang. Yung kaya ng isang pamilya pero dalawang anak lang. Ayan. Super guys, super napakainit.
ng SM Bacoor guys. So, lilipat tayo dun sa kabilang kalsada. Guys, malapit na po tayo, papawid na lang tayo. So ayan, papawid na tayo guys. So ayan, nandito na tayo. So, nandito na tayo guys. Unahin natin yung mga kape. Ito guys, sa kape. Langka. Kasi wala silang ano guys, wala silang mga crispy fry. Bago. So, ito lang yung nabili ko lahat guys. Wala sila masyadong mga stock dito. So, pupunta talaga ako sa Pure Gold Bacoor. Meron pala ditong pansit canton guys. Beef na lang po. Yan. So, yan lang. Ay, chicken pala. I forgot. Chicken. Ayun siya guys. Tapos na ako doon. Ang main na aking ano guys na crispy fry wala talaga. So, no change ako. Pupunta talaga ako sa Pure Gold. So, ayan. Pupunta na ako guys. Ayan, SM guys. Ayan. SM. Ang lang naman bibilhin ko guys eh. Yun lang tsaka ice cake. Hindi Hirap. Wala na akong ibang details na nakatama. Kasi nandito na yung mga pancit canton sa Nalang. So yun na lang.
medyo nakita ko dun guys, yung pansit kanto nila medyo mahal. Kasi yung pansit kanto sa Pure Gold, 11.80 lang. While doon sa binilhan ko ngayon lang, ano siya, 12.25. So, mas mahal siya guys. Hindi ko lang alam yung ibang ibang item na nabili ko doon. Kaya ito. Kuya, mawawala kayo yung bike ko? May padla kayo, ma'am? Wala mo. Saglit lang naman ako dyan. Buri masyadong yan, yes. Kaya mo lang kuya, basta akin yan. Thank you ha. So ayan guys, nandito na po ako sa loob ng Pure Gold. So ayan guys, bawal pala dito yung guys, yung camera. Bawal ng camera ng video dito. So ayan guys, hindi rin ako magtatagal dito guys kasi wala pong padlock yung aking bike. Nandun lang sa my guard, pinaiwan ko. So ayan. Pauwi na po ako. Yun yung mga napamili ko dito sa yung nasa box, Pure Gold yan guys. Maliit lang yan guys kasi may gatas tsaka diaper ng anak ko. Konti lang yung napamili ko dyan. Then yung bag tsaka yung plastic guys, doon ko yan nabili sa may SM Bacoor tapat. So ayan guys, tinitingnan ko yung bike ko guys kasi baka nawala. Hindi naman pala guys. So ayan, pauwi na tayo guys. Magpapatulong ako guys. Ganyan. Okay. Pakabit ako kuya. Dito harap. Dito harap. Aliyan ko na po. Sige sige. Yung di ako matutumba kuya. Yan, ganyan. Baka matumba ako eh. Ayan guys, tinatalian. Ayan guys. Awin na ako guys, nagagatakot. Dito nga ako dumaan. Kaya ko yan. So, ayun guys, yung bag ko. Mamaya na lang, doon na nasa kunti lang yung sasakyan. So, ayun guys, kakarating ko lang ngayon lang guys. Sobrang pagod ko guys. So, tingnan nyo naman, pawis na pawis. Napakalayo din naman kasi nung guys, SM Bacoor. Mabigat kasi yung dala ko kaya medyo medyo hiningal ako kasi sobrang bigat ng dala ko eh. Then napakahirap magpa-jack guys. Gawang mabigat yung dala ko, so ang bike medyo bumigat, so ang hirap ipa-jack, ang layo-layo kaya pinagpapawisan ako ng bonggang-bongga. So ayun guys, tiyaga lang talaga guys. Wala naman para din naman sa amin to. Ang hirap-hirap guys, lalo na sa panahon ngayon na wala tayong masakyan. Then wala naman kaming service para ganyan, para pupunta na lang doon at saka ganun, mabilis lang. So ang gamit ko lang talaga guys is bike lang talaga. So ayan guys, tiyaga lang talaga yung kailangan. Ayan,
walang mangyayari guys kung hindi mo kakayanin, hindi ka matyaga sa buhay. So ayan guys, hanggang dito na lang po ako guys. Sana nagustuhan niyo yung aking vlog today, and don't forget to like and subscribe for my YouTube channel. And ayan lang po, bye bye, God bless all guys, see you on my next vlog.